Siya si Raymond Anoya. Siya ay kasalukuyang nakatira sa lungsod ng Banay-Banay. January 20, 2023 na siya ay bisitahin ng grupo na Mayor Lemuel Ayan Mayos Larcia at ni Vice Mayor Lisel Tibis. Malaki po ang pasasalamat at labis na natuwa ang pamilya Anoya dahil sa pagbisita ng ating mahal na mayor at ni Vice Mayor Lisel Tibis at ng kanyang grupo. At malaki ang pasasalamat ng pamilya Anoya dahil sa tulong na inabot ng ating mahal na Mayor Lemuel Ayan Mayos Larcia at ng kanyang grupo. Sa lahat po ng gustong mag-abot ng tulong, maaari po kayong magpadala ng direkta sa kanyang pamilya sa numero na nasa itaas. Mga kababayan, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Sana po ay matulungan natin siya kahit sa maliit na halaga.